today's vlog, punta ako ngayon sa Schadau Castle in English. Samahan niyo po, tara! Guys, ito po ang Schadaupark, Schadau Schloss. Dito muna ako sa bandang lake. Ang ganda ng weather. Mainit. Ay. Mag-iingat ako sa... Ayan. Ito po ay it's very romantic place. Pag may partner ka, ay dito ka na. Pag wala, ay mag-inusara ka.
Ayan guys, ang ganda. Ito po yung sloth. Ayan, sa likod ko. Ayan ang castle. Hello. Ito ang Schadau Castle behind me.